At nasa, wah, Pizza mo. ano po? Ano? Kasi ikaw sumagaling ka. Di ako na kung video. Bukod dyan. Spell ka mo. Iyo. Iyan ko. Ikaw, spell bagong video. Ibu na ako. Banggi mo mag-ano. Darong batag. Sa pag-yung ko, ang spell. Nagaranggo na. Yoy. Hindi mo niya. Di classical na siya do. Eh, Bukod sinasyo may lamo. Nash. May lamo. Lolo niyo. Narinig mo. Alam mo si may lamo si. Wala akong buhat. Hindi na uyo na yun. Balot na yun.
Napin. Legal nga iga na.
No. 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 Ma. Ma. Hmm.
Ah. Okay lang po. Hmm. Saan po? Saan po? Hello? Wala man po dito ang camera. Walang camera. Nasa araw po, tulog pa. Katulog gararay. Apo. Hmm. Kasi, Ah. Zero. kumura na niya. Yes. Sarap kayo. Dos. Ilong pala. Ilong tama. Oo, ano naman. Sarap. May abo ka. Tapos kayo, water na water sila. Ah. Manila. May paman si Kuya, may paman si Yunard. Pero makapag-gawin ka Parang talaga. dito. Hindi ba, dapat sa akin, di pa nilin. Kasi yung paano talaga namin, hapon natin. May dagat. Ito tayo, pati, malinaw na mo yan. Gusto niyo, hindi naman yung kayo, lumabot sa paano kung hindi ba, natin po ay. Ito lang po mga Oo, ipadala kabibot. na support ko sa kayo po, mabayad na sila. Pero ba, mamayag na rin siya. Kasi marami ito ba, makakawag na, pero may na ba. Pero yun, watak to, Ma'am, bagay ang magkitaran dito. hindi mo, balik mo dito. Ah. Wala na sa dito sa diyan. Ito po mga kabibot. Oo, sa dito sa diyan. Manila. Yan po mga kakali po mga sa salog. Para makatulog. Mas matamo yan. Karani sa salog. Ang computer po po maaarani po mga sa salog. Ah. Minsan naman lang po ma. Siguro na rin, original sa diyan. Okay, dito sa Manila. Kaya na, sa Minsan akin naman na yan, lang po ma. yan nagkuha. Pero may nagkaroon ng mga ganap. Walang gabata na kagad. Minsan Sabi po. mo, kaya mga nagkuha sa'yo lahat. Ano po ma. Pero Manila, kasi pag naroon yung mga ako niya, mga Pasko. Open sa phone. 20 lang po ma. 20 lang. Kaya ka dito, 20.
Pansit sa sinanlang. Pansit sa sinanlang. Luya. Luya. Makinig, red yogurt. Ayun po. Yung man. Madali naman lang po. Madali. Ano mo lang yung pagtinda. Ano po? Dahil siya ka na yun. Ako. Yan, pagkapag yan, gumagay ito si Rafi niya, si Gonzalo, ano yung sabi niya? Doong tao na gawin ko diba? Ano ba kung maulit yung sinde? Yo. Magayon na trabaho ng ito, talipri ka ako. Japi po, Japi. Talipri tara. Ano oras ka kayo kung makabot sa magluto? Para lupa, magalang ko. Hindi ka pa magkabulong. Para kung kayo mahilig magluto, pero sabi ko na yung Gilbert, tao na yung magluto. So, bumilong din ko nito. Bumilong kaya yung mga tao na magluto. Pag-alog na, alam ko ang pindong mo, makita man nila, hindi ko magkano sa mga tawat ako ng mga kauna. Bili ka pang kabro. Okay. Hindi. Sumali natin ng tute. Yan. Ano yan? Ang larga pa rin sa pawa. Ay, yung mga Mga nila sa ano, sa Madarihan na sa Plaza. Maganda yung pinaraan eh. yung pa. Hindi lang yung katuro, kaya marunong naman. Pero yun. Pagka nagalit sila. Okay. Para lang, ito yung magpapa. Yan maglabad ah. Yan, makalaw. Mamaya na. Basta tayo. Ano yun? Oo. Pansilyo ko na. No, okay.
dito. Ito yung sigapon na mayaman. Ito yung bisa doon, ikan sa ganun mayaman. Ito yung mapantawag. Wag ito.
Sapatos ito. Ako lang nagpasirilo. Mabait kayo ni, nagkuha kayo ni. Ano gabtin? Taruh man sana, kedua. Masarap Iya ini. Iya ini. Bigyan ko na kayo. Bro, yan. Aduh. Empat terus. Magkabak ba sa karo? Empat terus. Certification, iya. Ayun na. Ini nak ada. Ay, apa itu long? Ano pa naman? Ipiro mo pa ano? Oh, dia nak. Ganyan kitang york na kulit mo. Tutulong kitang yung Firmanya pada tulong kitang yung Hindi dyan napagkatapos mo na. yeah. Napirman ko na. Hindi nagkagi. Makawa ko talaga. Dahil sinawag ko dito. Mga nakit ko ang mga ate, oh. Ito ka lang yung spila ko. Yung lapit nga. Yung lapit ko, ang lapit ka. Tarong baba. Tapos hindi mo alam. Barag-barag. Tulong na ganun ko. Tapos sa naging sekretary, kung na yung ako, kinila. Kaya nga eh. Kasi yung liwo. Yan mga kailan mo spila. Kaya nga umaagod niya.
Maraming sipagat. Grabe na. Diyan sa Pandayo, nahalo ng mga palit ka. Ang barato dito sa American grocery nila. Sila nakaranas sa mga kainan niya keto. Kasira, malas ba ito? Kasira. Iyo. Yung nilo na ito, Yan may makikita keto sa panahon. Inabot ko pa ito dati so pag yung sita, Oo. sinisig. Kirambulan kaya sa tingin. Hindi lang tubig yung dati. Punta po. Lubak. Ulit pagkasara yung sa firme, nag-aako ang kanal niya sa atin. So, nakaraming burgati at sabay na. Saga. Maraming burgati at. So, paglabas ka na. Hindi ko naman nabot pespantan sa Ako na po kita. kahoy na. Kahoy. Pinalagaw sa pagbabaha. Iano. Nabot ko pa kayo dito. Ito yan ang mga karahog itong pang-ako. Iyo. Na, Para karita. hindi ko ito ni Padiri. Yung mga reta. Iyo. Hindi na lang reta dyan sa. Yan harong na ganda ni Balayo ay ni Perol. Oo. Yan kami kayo itong study nila. Pinakakilala kayo itong kanto. Dati ko na house na. Oo, yun malayan. Ganda yan ang greenhouse. Pinarkilan ng Taiwan. Ang likod sa Yung si Pero, lumanan sa kantaw. iyan na balak di Parpatina. Itong di Parpatina ba niya? Oo. Ito mo sa Subakla. Ito sa Ito ang si Pero niya. Ito sa Pero. Tapos sa vlogger ni Pero, pag-abot ka ng dagat sa siya. Sabi ka sa pagkaabot ka. Kaya kung may minawag sa may barkada mo, may ako kung kaya wala mo matutunan mo kaya ron siya. Sabi ka sa mo. Dahil meron pag karoon mo yan, sarili ko lang yan. Pag-uruan sila ng sarili, kaya ron. Di Padiri nga ito. Manuyan mo yung kaya? Para marinig ng kapitan, itong sinabi. Ito na Ay, pala, ito pa ito. ito na para palanugan direct ba? Itong sinabi siya. Pinabulong sila sa lugar. Pero kung inisip ba ito, naglupaw na ba, labo niya ako. Ay, sa tagot niya, hindi niya naman, ito. Matuwa na Metro sa luwan, mapalagong ka na mula, mapalarong ka dito. O mapalarong ka sa loob. Yung ang nabutan ko rin yung phone talaga dyan kayo. Yung Kibalayo, nahiling ko na. Pero di ko pa, yun yung baga, kinagan ko yung kipatirig na doon sa... Una na nagpapawa Ka? Pan? Yan ay pan kayo. Ang nagpapisa sa may katampad pa gani yung katampad daw. Yan, tapi ko dyan na ilimutan ko na sila talaga may compound yan. Para mga out ko yan, hindi kapitan. Kaso, ito ba yung sa Balbal? Kinudal na ito. Bata, ikinudal pa, pagwal. Lahig ng gobyerno. Dahil mang piling sa dirin mo. Sa Marino, Ang tao ang kaga. Bagang kang gobyerno. Kung pwede mo sa din ka. iba, kulitan, Kaya abogado din ka. iba, simple, nakain siya kasi suya, largo ka boss. Ito po ta, di ba ang pinakagalan niya? Kaya kung ba sa katang? Kaya ang bagay. Makagi mangyari ang tao. Nangyari pa din makain sa pinapigil niya. Hindi. Disgrasya pag gano'n niya. Makagi ang tao. Worldwide. Ang tao kaya talaga. Ako tiyo, nakulo na akong nakapisadong tao. Dahil kapanawan ng tao. Initas niya hindi. Mga gani. Initas niya hindi. Mas sa isla. Mas Yung bagay ito lang pa yung mga garota. Sabi nila, nakambag kita, magdala pa kayo. Amot na kayo ang gusto. pero madali lang. Oo. Yang araw kami, ang kanya naman kami, di ba kung maili ka, gagawa ko kapag pagka ito sa barangay mag-ano. Sumako na lang magkagano na kami. Nagkaampiyaran pala na kami pipilisin, kita.
Nangyari pala kanina, anak ko sa hospital. Ika, nangyari mo niya, parang ka lang. Nangyari mo na parang ang kapitan mo yun. Kapangalan. Yan. Bilang gusto na rin, nangyari niya mapito. Pero mo kung nalaman na ganyan na kanina. Ika, Bigyan pala. Kung salamat isa. Ataga pa yan. Kaduling mo niya. Lumigulay mo din ang nagtasawa. So, madam, Sa tinyo. ulang bagay yan na tawag ko niya na madisimber mo. Patamoran. May protest ba? Dapat ako magkakatagal may argala. Karasyan sa na. Oo. Kulang nga kayo. Sa kibasan lang yung sakaw. Sige? Sige po. Kaya ito kulang dito sa dire.
mawala sa purado. Huwag to. Pinon muna, Jay. Open na good tayo, Petre.
Outdoor pa rin. Outdoor pa siya. Yung nilitan ako doon. Diba? Kasi dati say, ano, okay, yung life. Tapos, out na. Kaya ako nag-desisyon. Wala ako. Tapos na tumitig sa leader for outdoor, di ba? Hanggang sa isa. Yung tapan ako sa Bali na tayo na. Nga tayo di gumagawa ito. Bainte. Diba? Puro kaya bali yan. May bali ako dyan sa loob. Mo na ulit na display. Out ka na? Ito na ikakalagay ko siya. Paano kaya ba? Tara doon. Ikaw mo pa. Marriage kasi. Okay sa call.
Yan, doon ka na doon. Ayaw sa mga naman. Hindi siya birthday. Mawalo ka na naman yung dito bisa daw nagburo ka dito.
Galing. Ayun, mapa.
Arabe. Maka 3,000.
Utang right tapos ay utang man ni Ano? utang man si ko Ito ah.
Klaro naman yung Orang ang tubo sa ano to? Yung sa vlog siguro to. Sige mo yan tulo. Bigan. Pag-vlog sila. Iba, lagi yun. Moro black ka. Tahu mo sa saya. Yeah. Kawala pinakan. Iba diwa. Sinawa pa ka ng sibuhan. Mahirap ka pa. Sabi ko nga ikaw mo. Tawag ko. Yan na to. Tema, lote. Yun na. Ah. Chief. Ang camera ini.
quick nga yung kalo mo nga niya. So ano ini sa cellphone ini. Ganit sa camera. Yan. Ay, baka na kayo, Jake? Hindi, alright. Pero fake. May baka kaya, no? Ay, sumanoy, may baka may iba ng tula. Oh yes, Gmail. Hindi, may tayo kasi, ano, una na, mami. Oo. Sumanoy yan. Hindi, maganda sila mong ganda. Sumanoy yan. Tokyo pa na alam mo nito sa mga. Bakit hindi mo nagbabarakan? Bakulo. Kaya po talaga si ano, yun mo madali. Ayun mo. Bakit mo? Madali ba sa dito na? Ano ba? Nasa yung maganda magkalaban din na ato, off na. Kami kano, kasi yung tipsipig ba ka rin po. Dinadya po talaga si ano. Ako sa sawa. Hindi ba di mo ko? Nabariyak. Yan na. Sawan. Nag-group laps ka rin ginawa. Bakit ka ako sa mga parali ka din? Mga ba? Ikaw, Tar, ano ba masasabi mo pa rin tayo? Update na magabi. Ha? Update na. Sorry. Thankful. Ito daw. Lahat pa. Ano ko na. Ito. Ano yan yung bago mo? 7.5 din ako ito na.
Stupid stuff. Puto si Jellybean. Masyado mahal ka. Puto si Jellybean. Dahil na, o pizza to. Di mo pagtara mo sa atin niya, hanapin ako ko. Nataman ako kung Safe Basta ako pa. dun mo. Lockdown pa sa iyo. okay that yo. Masyado mahal ka. Ano? Sorry. Balik ka mo, men. Balik. Saan ka mo mauli? Hindi ko magkakalabong sa kaso. Men, Patay ka mo, men. May sa tugang libong kiriyaw dyan. O nagalit ka din ako sa'yo makasubling ba din? Nagalit ka lang ulit? Ha? Bakit? Buwag di pa ka mo mauli. Sublo ko na. Masay ka mo, men. Ano mga naalit? Masay ka mo, Mahal men. niya, da amunin sabi niya. Aton. Sabi daw niya, sabi ni Gigi. Hindi ko gusto kong Sabi nga mo sabi ni Gigi, mo niya Ano na mga makuha to? Men, yun na ba? Mo niya na ako nga sabi ni Gigi. Ano na ba? Naman, nagtatapay na. Hindi ba na ito? May lalagapos ni kasi Ano may Lalo tas asin. kung wala na ito na ipos sa rojak at pinagbalik. Eh, Kim John. Wala na ba dito video? Putang Natin ina. ko. Ano nga, gampal na yun. Mura, ganyan, aram-aram ko lang paano magamit ang phone. May talaga ko yan. Ano mo ito, Sage? Ano yan? So, kapit kita. So, ano yan? Rank. Ano? Kaya kay Paul pa ka ng pag-rank na. Hindi ka may mga ano kay Paul. Okay? Ako mas yun. Lamin! Ay, doon. Doon ako. Itang doon akin. Wala. Spam yung Sage. Hi, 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 hi. Tungkol lumakas malahulan parang mananatong. Pero magandang gabi. Ayaw ko. Ang ginamit ko sa ilig. Napanood ko lang ko. Ano man ang ano? Namaking ako. Making. Then ka na nakaka-pinalik. Wala ka din. Making kita. Ako lang. Making din. Bawal ang galang na ko sa takong nakaupo. Alam din ba patakalan ko rin naman na hindi ko lang. Bigas. Ang ina. Tingnan dito kita. Tayo. Oo na ka. Camera ko din. Hey. Oo, nagkakawat si Aldo. Sabi mo, ayaw niya bakit ko Niya, das. Ikot ko da ka mo mauli. ano? Sabi ko. Oo. Yan na. Kung walang na ko. Bala ko sana mag-bilis, pero dumating ka, hindi na umabot. Kaya napakandalawa na kasi ako pang inumpi ko pa sa ako. Ano yung trapo?
Kunin mo yung pagkakawin mo. Ocho. Sabi nila, hindi sila mapaupi ko sila sa sopa tapos Hindi mo niya katulog. Ito. Ginto. Uli, hindi katulog. Parang hindi. Uli, katulog. Parang patay yung message. Lakas ang kamay at wala ng piyos na masama kung kaya ng isa sa inyo ang tumumba. Uli, hindi nga ng katulog. Para kung kayo ka, Ano uli? Ginto. Ano uli araw mo tulog? Ginto na, alasingit na umusit ang nakatangon. Mayroon naman umuha. Pero hindi ko pasok pa kaya. Ano nga daw, 1 minute ko, 1 minute 6 ka. Ano ko? Active. 1 minute kang level 1, kada mo say, ghost ko, sa ulo. Ginto, ginto, ginto. Kasi ng ginto. Sage! Tutudrabo ka ba dyan? Bago na sa'yo. 5. Okay na nga ito. Tuboy ako. Uy, mga. Una ko ang daan ito, yung version. Wag ito. Manto, manto. Kakawag din sa Sandro. Ano pala Sandro, may laptop. Tumalag kakawag. Ano ata, wala di ka kalap. Kung nga pa naman, takot, takot. Maakot. Yung Hindi ka magkakas, magaling lang ito dati. Mga na, naman eh. Ano na mapakot? Panto. Ito panto pa. Tapos kapatid ko naman. Pag-judger. puro, Ano ako? ma, Inaw ko na lang kung sa to. Inuper ko. nano. Kaya lang ako. Anong inopia? Ano tao? Ganito. Musikin. Parod. Yung kalaban-kalaban na kalaban na Pag-dragon sage, Adrian, pag-dragon ako ako. Origin yun na. Sige ko. Ano, libon? Ubo! Ubo! Iyo, pero babe. Kasi, ano, Lena. wala na. Ako. Babe. Pag-sit lang. Isip lang. Ayun kasi. Lakaw ka doon. Ay na,
Pagkat, Ako tama na eh. Ah, Ay. Jera. Yung ano ko. Ay, ganas. Pag ano kasi? May kalbo. hindi ako magbibigay. Tama. Maganda ba kasi? Kaya lahat hindi magbibigay. Gagawin ng dapat kung gawin. Tama. Lang ko rin magagawa. Tama. Ano ko? Parang araw kami tayo. Tama. Gusto ko ako kaya si Alo. Walang nag-enjoy sa lumakas ko. Tama. Kailangan magaling. Pagkat sa iba ng araw ni Alo. Age. Tama. Kaya ko si Alo. Tama. And score. Lagi parang Bible. Isa yan sa mga panglalang diferensya pag nasa pakita ng lugar ng bakit pag ito bumukang Ginawa din. Ano kailan? May tigawin ba ka? May katara ka din. Bubo mo? Yung kay Suro? Hindi 4,000? Kaya ko mag- Bubo. Ew. Yoko. Mini kami. Ayan ang mga ito niya. Ayan ang mata. Oh. Moro dito kay Suro lang. Oh, makuha ko. Ito yung talagang tunay na ace. Ako ito, namulit nito ace. The ace. Yan ito. Ito yung sa mo. Ay, ginanong sa kamay ko. Oh, you're it. Happy God. Ubo ko lang ito. Happy God, di ano. Uy, nag-digit ball. O, di kita.
Ano yung debate? Hindi, wala. Ako na lang. There's been keep the gun. Ano, no war, si Pilda na ito. Dahil, hindi ka ba? Jumping to the roof. Dito! Marami bang bin dati? Ano ginagawa mo? Ano? Never win. Helicopter! Helicopter. It is. It is Ako space. yung ulit did you. Ano magkayong makuha? Uy, uy, uy. Bobo! Gigi. Ang gagawin sa kantado. Hindi, managal ako. Ako pala po. Putang ina. Dahil talaga. Nabili sa daw. Binibig. Sa kuya. Kasi wala na sila sa kuya. Putang ina. Hindi mawag-iwag kami. Hindi kailangan sa sarili. Wow! Yung pagtatag, Ulit ka mo. Takwa ko po na yung Bobo! What did you do? What did you do? Kaya lang, kasi ako na lang. Mag-ingat ka dyan sa nakakulay kung na nagtatabing naan. Pagkapasan ng dibulaw o makitusan,
Ganda! Sisigaw si Chaco? Leo. Matibay lang ako. Matibay lang ako. Ano to, David Sage? Hey, come on. Hindi ka maniging mawin. Mawin is ka. Pasayos ako. Nagalang ka. Magaling lang nag-email. Sa brown. Sa tigil mo ko sa disbol sa magkikiro ka lang, may nagkiro ka lang. Wala, napapasay sa Very first time I You know, fell for you, then I did right on my way to that. oh naman, oh, naliban Sage. Kaya Sage na mo. Di ka na magot. Eh, mga di ako makatugod. Yung talungo ka na. May na-answer forever. Ako yung isusok akong CJ. Gadang nga ni ka, napakita ko. Hindi nga nagpagparas na ako. Nalulun ako. Gadang ka na, bubo ka. Ang ina. Uy! I'm proud of my Please, ano tayo? Gato, makakalayo. Rido. Again. Sakay na guys. At panday naman na. Oh, Don't worry, Dre. kailang gana to sa sa gana. Wala. Hindi na. Hindi na. Sige na. My stomach burning. By the way, sure. At gadaw kita. Matibay din sa Tulog ko ah. Ito si Bibi na yung illegal mo. Siyempre siya kung ayip ka. Nakaga, naglusuwak mo. Ayip ka, bubo ka. Dahil man di ka maandar, bubo ka patan. Dahil man din ka nagtag kung yung gago. Iba ini, madukat. Super to me. Ako na ito mag-lupa. Utang ina na pinaro ng ayip ka. Utang iyan. Nice one. Ano
na gamitin ko. Like, X mo, may madali, may di ka mag-use. Automatic ko. Kasi, nun, ang lang ko, ay makaduho, pero sikat. Di pa ko ano. Di pa ako ability. Di pa ako ability. Ano ability niya? Utang ina papalay ko na please. Kapag ka nag-relog yun, kalaman doon mga kalaban. Kaya na nakapagod. Ako na kayo. Kaya mo. Dali ko magpapalagay. Gago. Hindi ko ayaw. Simple. Gusto ko shield. Shield. Watch. Wala pinta sa kanila. Mapol ka. Eh, no? Di ba at least kung magpapilungan ko dyan?
Dad, yung parang kasi. Dad! Ah, doon! Para ako sa tapat din, please. What? Takbo dito. Wala mo, enjoy yung paggamit ko ng ano, ng kung na, hindi natin, Kung pwede ka. tagalun. Ang lala. Ano dyan lang? Ako no, kumura, gusto niya, may nakaputin niya, baka nagulat tayo. Takbo dito. Naruto Shippuden. Yan o, sila doon. Kami natin eh. Ano? Wala ni Sir. Pagkasalo na lang, Nagpin ako sa muna. Okay na ba? hindi na tayo. Pero magigda ka rin si Jerry. Wala. Kasi may bigyan sa buwan mo rin.
Madaming yun ito, hindi mo ito bawat sa iyo. Hindi mga patay. Ako dito, Yan ang mga isang dalag malaki. Hoy, bawal ang bilis-bilis. Oh! Ay, pinakakala.
Kasi kaya madali.
Yan na. Pati kung kasi ko na makita mo, kanila pa sila.
Oh!
Pinod pati oh. Yung capital yun. Hello?
Diba kaya? Karoon lang na. Wala ba kaya? Kuha. Laki mo ito na yung ang pinagtulog na. Okay po. Hindi. Pinakaibaba ng bayo. Kabalik pa natin. Ibaba ng bayo. Wala ka doon, mag-vote. Mapakal. Pagkagalitan. Sawan. Okay mo. Manila para kami. Ay, gano. Mataraw kami. Sana. Ang trabaho nito dumadong. Bulgakir.
Unicorn. Video.
Uy. Uy. Kung nagdumang ka, kung nag-check ka pag magluluto, teka mo na sila. Nag-iwan ko lang. Ay, wala ka pa.
Good ko. Maka na ba? Iyo. Ah. Bakit? Ano, nung uli ka na dapat iyan si Pang. Kasi nito na. Papa. Sira. Ayan. Ilo. Tapos ako. Bayan mo sa pinto. Ayun, ano pa? May ba si Papa mo? Malaga, pamilya. Ako, lumadali. Ha? Ako, lumadali. Nagapulon. Kasi mayroon ba? Pilyo mo, kayo ganon. Subang ni mama mo. Nakagi. Ah, Ayan. naglata, nainat na?
Naburang pa ba?
kita.
Kaya niya pinto. Ano kanina? Mabalit ka. Kaya niya pinto.
Yung mo, yung babalo ko. Wala ba ba? Okay, naglalabas yung baba. Babalo ko. Kung ano yung si Bumblebee yan, Bumblebee. May nilo yan.
Oh, because we luto mo. Pag-libot-libot sa inyo. Ha? Hindi. Kaya sabi ko, tingnan mo, hindi na okay. Eh, ni ano, gawin ni Buyan. Oh, siyempre ka na. Hindi natin bukas tumanan. Ay, para buko ko na. Ikaw, take piano. Wow. Ano to ko sino? Wala ka naman pa. Para bukuan ano.
Ayan na. Yan na, kasali. Kasali. Yung Ayan.
nandito ka? Sige pala yan, siya kung dumana din. Ah. Ha? Iya.
Tapos, naman, utang ko pa dyan. Dito, Yung utang ko dyan. No.
Not Robin.
Abulan na si Ba. Ikaw na mga
Kung naka-50 million, hindi na kung hindi yung moral mo niya. Ikaw, din ko sa akin. Ikaw, wigin mo siya.
No. Oh! After natin. Yes, and then, Ah. Stable pa nito. Dito no. Tapos pa siguro mga wala may kasi mo ilang ang ino. Survey ko kabibit ang Pero kung ano sa ano, pinangapalamig. ay magiging kung may bayra doon. Lamig. May bayra doon. Bago ito na bayra na kulay mo kaya Ay, siyempre, Lee. kung yung Yung mga din. lagi ayaw. Pero sa lahat ako nasa ako na ano yun man, sumay, kasi malamang ako. Kaya na naman para. Dito na ako na. 100, ano, 300 kasi. Sabi yung queen bad na kita Ano na? Ano na? Allah.
Hello. Lato-lato. Hello. Wow. Okay, nagtinda ka siya. Oh. Oh. God, no. Wala, bro. Wala pa, so. Mga gago. Hindi, magdamlo ko muna. Kaya mabasa mo. Ako. Nakasabat ko. Rush, hanap! Oh! Hanap ka. Wala na pa siya galing. Ados, ados ang sao. Ados, ay di po sa sinugo mo sa lako. Si Salvi. Wala ka kuya cheese. 60 ang gigit mo. Mga buko, digdi. Yo. Ano ako? Oh, San Pedro Cafe. Tutukan daw, oh. Oh. Isa. So,
Nagsabi sa tray. Wala, kaya nasi ko lang, pwede ko lang. Ano, sabihin mo ba sa ko?
Ito lang na pala sa Ha? kula ay diba? Patro? Sa mga taga nasa tumagilid mo. Yan ay nakakatawa. Oh, no. Kumuha niyo na ng ano, ng marami. Okay, luhayin mo sa pinto pag nas mo. Luhayin mo sa pinto. Kung tulong mo niya, bagsak ang pinto.
yan. December 10.
Out na sa to kuya.
okay lagi. No. Iya. Wala na yung mundo niyan. Huwag mo tayo 18 ah. Wala ko na inihabangan. Papunta? 250. Dale, 18. Wala yung tipa. Wala yung tipa. Hindi, ano ba na pala niya? Ha? Mapa-print ako. Hindi yung blue. Ano pa? Redmi 8. Redmi 8. Kaya, ikaw. Wala yan kaya ang fine. Hindi ba? Hindi ba? Balik ko lang yun, no?
5. Ah. Yung logo, meron ako pwede, no? Yung logo. Ito, ang black and white. Ito makukuha. May, ano ako, may liquid yung order ko. Black and white din eh. Yung pwede na pwede lang ko yun. Oo, mga liquid ko. Kailangan ko na pag itong kanong kuya na ito, victory right ito. Saan? Saan mo lang siya? Kanang page. Hindi. Saan mo lang ng page siya? Para sa yung president nito. Yung mga pang yan ng pang page. Then kaya dito na page. Ini? Oo. Yung page na page dito. Ayan sa homepage. Ay, nila. Ito na, kung kaya nila. Anong lapis pa kaya nila? Halagay ko. Ano na ba? Sila na lang kung tigduwa. Dali ba? Oo. Ah. Balikan ko na sana. Yeah.
sila yung nakikita mo. Ayun, ang pinila. Hindi pa rin ito rin. Ayun, ang
Ano yung masa na pag-inay? Oh, susunod mo. Tulong tayo. Para sa mga Oh, dahil mag-sige. Diba? Sige rin pa niya ko ako ay, yung pag mo. Pwede yan masasay mo. Pero para yung... Bakal siya kasi. Yan, hindi ka pa na. Sabi sa baba. sabi ko na naman kaya din sa pwede ko po. Kung traffic,
Ano? Siguro ang lang bakit ba? Quattro. Dinudulong ko kaya. Mari kita din. Dua. Dua. Ano yung pagod? Luma na. Sumay mataga. Karena pagtalay mo di pinag. Security? Mapiling ka ng kawan? Wala ka pa sila kito. Pero ito, pag nila pa. Pag nila ba, hindi ko nga, kasi naman tumababalik. Wala ka na, ito ka na nila ba? Pero, gano'n. Huwag ko lang, ito ano. Ano po? Ano?
Pero siguro, all time na kami. July. Tapos, kasi, ano pa? Kaya kung nalaro ng parta, wala yung pulisan. Nakapos yung mga hindi nakapos yung mga Vancouver, Canada.
Maalala ko.
Bakit dati sa wawan?
Bawa yun ang traffic. Nag-ibig niya ako. Ito ba ibig mo? Bilang kita para analisis sunod na kapit ng tulog ko. Ipasahan lang po isa ito. Bilang ito na.
Hindi mo yan.
Ay, pareha ang mga ano. Ay, pareha. Parang makakaribong ko sa ano. Ano na sila ito? Hindi mo sa buwan. Oo, parang.
Uy, O pinsawan. apa ito?
Bahala ka. Bayad na ko yung
Sabi ko. 2 minutes sa sana. 2 minutes sa sana. Matapos na natin siya. Pangutang 2 minutes. Ilan na ganang ready kasi? 1 minute. Ha? 1 minute. 1 minute na sana. Nakagsap na sana yan. Gumanda ka?
Bias ako. Wait, kung ginagawa ka nila. Gawin mo, pagkita. Bakit nasa itaas ng lawa?
Ay, Ang malagat. ay. Hindi. Ha? Nasa yan, pintas. May parang matalag sa karat. Bawa ko. Okay na sa'yo ito. Now, Dinas kusog mo. ano? Dinas kusog mo. Nata. Kaya ito masito siya. Ako, kayo ito. Wow. Ha? Pero ito lang gusto lang mo. Alam naman mo. Nakakay ka sa papandan. Tapos, Ha? tapos, ano ba? So, mali. Kapag naman, Ha? Kaya lang ulit ko. Gusto lang mo kwarta o gusto mo hindi? ito ako focus. Wala ano. Hindi kasi sa mga masunod dito ay. Yan naman siguro check sa taas. Bongko. Babongko. So, ano? So, kupon ban, 190. O, wala kasi. Tapos, so, ano? So, mali. 32. Ay, 31. Tapos, so, sabi nila yun eh, 42. Okay na.
Kasi natas na kayo.
maluto ka doon ano eh. At mo din yung yan din siya. Mama, ano pa ako naman? Hindi siya bang tagigil? Tagigil pa ako naman ng sentence. Tagigil pa ako naman ng sentence. Si ate. Ate. Ate.
Oo, malimot din. Sige na lang. Nakakabluwas ka na. Pasaway ka. Pasaway. Ang parang pasaway. Sabay ka ka na. Sabay ka. Makaribus ka. Karibusan. Karibusan ka. Makaribus ka. Nakaritos ka.
Klase ka mo sa aga? Yata. Ay, kasi chef. Lemon. Hindi na din mo kasi. Ay, yung klase sa aga. Suspendido. Ano? Nine, pasawan niyo nine. So, dito. Hektar. Yan, sa pinto. Manaw. Wala. Sino nagpapalot pero? Ano?
May sisi ni. Minito mo baga. Nasabit baga dyan. Nakasabit. Ara ito na to na. Uni oh. Nasa platuan. Sa platuan.
Kasi lang pala, hindi ka Kailangan. Sabi na po. Dikyo. Oh. Okay, pinapanood ko ang lako. Ha? Okay. Open sa to.
Ano yung mga balita mo? Wala Ano ba? ba? Wala dito. Ang gulit ko yung Brazil. Anong oras? Ano niya? Bubuksan mo lang niya. Pati mo ka sa sudya. Nasakta. Sige lang. Malamit ko din kami. Bunga pera ka, Jay. Sige, tao. Ako dyan ba to? Lapin mo kung no? Okay, dito wala. Oh. Lapin mo kung lapin sila ko. Sa ito nga naman. Nasakta ka sa manok dito. Mabawas ka mo sa naan. Open shutter eh. Yummy lettuce. Hindi ba? Ang soy na yun. Hindi nila. Hindi nila. Hindi nila pera. Bagong keyboard. Bagong musikali. Gusto kita yun. Ingay ba na? Sopa. Ayos na po. Baka lang, Milo. Wait. Dinamit ako, taka. Hindi na. Wala, di mo ang mga tibig. Huwag ito madilim mo kayo. Wala ko. Wait, nito. Di na, Milo. Puro umod mo, bakol. Ako na sila ang paupino ko. Hindi ka malimot. You so leto. Ayos lang pag-iisan. Maalala ka doon. Wala ko pa din mga mo to. Wala ka nga din mo. Wait ko ko dumulong sa bala mo. Huwag ko magasing ko nga. Hindi na nga din o. Sarap kita. Tawad pa ka. Kung doon ako ikangalit ka, mahal mo ng ultra. Oh. Okay. Pawalan sa kurunsi yun. Wala, nilapupin sa po. Open sa one. Oo din. Mau ka kasay lahat. Mas kato ko sa ilo. At kapag kinets ko ano ka wato mo yan? Ano bilay mo na? Makawat ito sa iyo. Inubutan ko na lamang sa ito na Jace. Dahil masing ko na sila pinabait ko na kayo doon. Pero ano? Ano yun? May ultra. Ako din. Ba't kasi lang kayo pumaskado na? Sige na ka yun. Comment ko nga ito ba?
Doktor sa si Grisel. Nasa na ako? Ramon. Wala, paala kita na. Hindi ko naman. Alas na naman, partsanahan mo na. Napisa ko dyan. Patro naman dadaga sa iyo, bro. Ikaw. Pisa na yun daw. Amen. Hindi mo binaw? Salapat ka? No. Balik kami nga. Lumit na ako to. Ano mo? Magpag ka lang ah. Tapos mo naman daw mo naman ito naman. Yung magpagla o. Ano yun? Down sa babay sa luwa. Lukas pa sa taas. Ang mga siya. Dito yung tanong ko kung bawa. Sabay ko din. Dito nga niyo ito may parehas mo sa taas. Ganon. Ganon. Sugod. Ano itong kanta? Sugod? Ano yan? Hindi ko ba kukuntin? Kapalas ka. Sugod na siya. Yung may kalo ko ba gapatan yun? Kapit na ba?
Saya. Bu, English mo ko po. Ikaw. Yaw na ako dyan, eh. Sigurado mo ako? Pero ako, yun. Mamang Jay! Ay, good night, Todos. Mag-enjoy mo. Ano yun? Walang plastic ko na ako. Ano mo madali? Yan! Kumakulang yan! Ay! Sabi ko Ano mo eh. madali? Hindi. Pag ako pa doon, buti kang kinukutan naman ako nila. Okay, okay. Makalis ako. Max Virgin. Ay, ako ko natulog. Grabe ka naman, Chu. Napatiksikitan ako. Ika, bakalap ko din yung taro. Dahil na. Malawak ko. Magbakal daw ako dito. O, dahil na. Inutan mo ako. Inutan mo ako. Mabal, sige pa ganyan. Puno ko kayo mo sa. Alam, pag nakat... Mas madali na. Dali na ako. Abot mo daw, Pichi. Magandal ba? Ano ba naman? Tulog. Tulog na ano, walang kurang. Ano, yung pag may kurang, wala na nagiging. Mukha mo naman naman ako. Ako kang mabibig. Ay, basta. Ayun, dali, Jay. Makalis ako kurang na. Ayun, ang promise ko. May sabi, pero nakakandala ko. Ako niya! Ba't ako? Ang mga gearbox. Bakit mo sabi mo may anong ano? Matalo ba sila? Iniksikit na ba ito? Suzuki. Suzuki. Ako mas makusuki. Suzuki. Tama ko na. Suzuki. Natama ng gulo. Nagulo ko sa pangalan. Ay ba yaw? Nabigay na sa blade. Blade. Eh. Grabe. Tigde. Ako pagkaya ko. Gawara ko yun. Oo. Eh. Yun. Iso namin ka na pag nag-7 kung kanina.
Ano? Oh, mugol ka talaga yun. Sabi ng bawas sila. There. Ano ko na lang nabalik? Ay, ito dalawa. Buti ng langit. Dagdagan mo kaya? Dahil mo nabawas doon. Pero ba
paralyze nila kami sa Paano hindi ano man pinagawa? Uy! Uy! Anong kali yan? Ang hirap pala niyan. Ang ano yan, pangapat? Ang ito pangapat. Yan. Talagang matibay, yun ako magulang. Kasi, pagpira pa lang siya, no. Ito, ano, kulit lang, ano. Uy, bakos ko nga. Madrid! Wala! Hindi pa talaga. Man. Uy! Kumat lang mga mas mo. Huwag ka nang ganyan. Laban yan. Nay,
Yung mga pinod, yan lang wala. At nasakto, open mo. Wala ko na yan, sino ko. Kaya, inulat mo na kaya natin. Inulat mo. Nagsabi ko dito. Hindi na mga ano. Hindi ano. Yun. Ano ba ang batman? Supreme. Ano yun? Korean. So fun. Ano oras na chat mo? No, nag-easy. Aba yun. Hindi kasi ka nakalakad na. Hindi ka nakalakad. Ako nakalakad. Sound, ano, ibig ko na sound. Then, hinap nito, S-A-G-A-Sound. Upload! Upload nyo na rin, upload. Yung pang, ano niya, kamay. Double K. Hindi ka, hindi ko ba, si mama na sa Facebook. Wala mo sa Facebook, dito ba lalo. Nagkwento, hello. Hello.
Basta ang ano. Maganda na ba? Ano ba po rin? Ano yung crush? Mas maganda. Crush. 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 Ano yung Pinar ako! Maniyaw, ikaili mo kay tuwod. Nahulay ko rin. Naistinto ko sa ito. Para, isa pinagitang ko. Masama? Yakan, yakan. Yakan. Galit kami. Lahat nila ako, hindi na mamakuha. Eh kung Umagi pa lang, sige pa rin naman.
Yun na, Wait, sino na siya na? may sino ka? Sino na siya nagamitin mo? Hindi binasod na. Madami pa naman natin eh. Ito na ni si Jay. Ano? Ito pa kung ano, ibigay mo may ano, dyan. Ano pa sa namin na po? Dapat ako yan sa Francis. Nakuha ko din. Nakuha ko din. Sabay, nakuha ko dyan. Dapat ang sabi niyo. Ang lala ko mga Alian, nasa mo, nasa yung ibu mo. Sa tore ang gamit mo, may sa tore ba? Sino kayo? Ako ay nagbo. Kasi kung palibilo na ako, ganit tawag. Ito, dati mo liyaw, dapat patuloy ito. Anong gawin mo? Idaw. Volleyball. Ay, yung ikapagali. Naikog na! Ano? Pagkada mo nga, ito sila dali. Para pa sige yung video. Makusunod ang ako. Kung may group naman mo, lahat sa kanila wow. Wala din naman sa drop. Hindi mag-i drop. Maraming ano ba ang mga update? What ay lang? Ano yung bulang? Okay, ba siya? Ako patay ka ng highway. Pero kapag ka ng highway. Ako daw.
May kaya ka naman skill na kumpara. Skill. O, baka naman yung seasonal kasi. Pagkakayo. Dahil marami ka mag-anak yun dahil may magandang kumpanya dyan, tapos marabas yung ka. Ito yung makiwan. Dahil bakit dahil? Doon, mas more ito kaysa dyan sa mga gamit mo bagang yan, gamit mo mail. Mas more yan, so mixed potion. Buhay mo madagdag, pati G mo. Oo, mixed gamit. Ano na siya na? O, dali sana yun. Ano yung parang Bakaling na para 100K. baka lang Wala lang ka doon. Magsikarap yun. Hindi. Pupunta ako. Pinatulog sa... Hindi na nito ano. Ako nga nag-iirap. Sige, gusto ko Pilipino. Lagi, save. Nasa kapila ko yun. Nakuha ko sana dyan. Laba! Mali ko nga yun malo. Ang galing mo lang yun. Ano gawin eh? Ano? Kumamoy! Ito! Ah! Kumamoy ko! Wala, ito na yan nga na black city yan. Black city, ano, nakikita yun. Bakit yung nag-rehearse ko nga yun? Yung nagsayo mo. Ay, ano? Wala, kasi bro. Kapag napuso ko na rin, hindi ko ito, yan ang masabi. Ba't ka sa inyo? Wala, nakasabahan mo ko dun sa kawan. Hindi ang masabi. Sabi ko kami, hindi na ako Ano man, bigyan sila ako.
Eh, ano ba yun? Ako na lang nakikita. Sino? Ito? Yung ito? Ano? Ay, di ba ano mo? Hindi ka. Yung space. Magkano pa sa naon ko mga inyong mga studio tapos mag-sika tapos yung isa na tato. Hindi ba kami hindi ba kami gila na kulit ko? Kasi ako. Ano ko ako? O pag nakuha mo itong ano max magandang video dito. Ini lang dito may ano dito mga hindi ka rin na max rin yun. Hello. Ano oras na?
Dali, wala yung binili ko. Ang ito. Ano yan? Yung binili sa doon. Doon. Ano pinipinapin? Nakuha mo na ito? Wala ko ito. Yun, hindi kami kumain pang tayo. Pang mas namin. Ano ba ang sundrit? Doon sa doon. Kasi ano, Ano naman? Ano naman? yun mo. Doon, tabang ka na dyan. Tabang ka na dyan, o. Yan ang dyan. Mas team, no? Hindi ako, sa dyan. Sige, may ganda rin. Okay. Mas. Oo. Maraming ba dito? Ay. Dahil wala ka sa iya. Kailangan ko ng oras. May oras. Oo. Yan, yan. Hindi ka ba may nalaba doon? Pag-ruma, pag-uwi. Hindi ka ba nakalaba doon? Eh, wala ka. Hindi ka ba may ibalik kayo na. Oras lang. Yan, oras. Bago sila ito. Ayun, six months. Paano ba nakita? Bakit siya ito? Kevin ba lagi niya dumano? Si video. Para tunahin. Sino? Para tunahin. Para tunahin. Ako naman dyan, Doon may ano, exclusive drink. May ano, ano ba yung bar? Bakit yan? Duman ka sa may Halloween. Sa may Halloween.
Huwag na po, coach din. Wala na. Coach mo na. Uy, ang duwa. Ano? Natin yun natin. Ulang din mo kayo. Ay, Benny. Ano? Wala ka na natanggap mo. Ang punta mo, hindi sa kayo Pag nag-6, punta ka. Ayan, naman ko. Ang tigil ko na. Ay, wala lang tayo. Ayan. May malas ko na dyan. Hindi ko man-arap ko sa iyo. Hindi ka bang may sarong minuto ka pa, may sarong minuto ka pa. May sarong minuto ka pa. Hindi ko na nagulat ka pa. Ayan naman. Una pwede niya mag-discount. Yun ang magtutulong.
Parang 30 minutes sa sakto alas 7. Bigay yun. Yun, sabi ko, ano ko, may dito mo. Meron ba yung din? May was, yung ano pala, update. Dapat ang nakalagay na Halloween. Wak mo na yan. Z. Z. You. Enjoy ka na dumakendo kay Junelin. Yan na. Yan o. Yan. Marami na sin. Pangalan ni Junelin. Yan o. Ano yun? Yung visit dyan ang ano, pag matalik kayo, siraro. Wala, baka mo ito, ano pa sila? Ay, makatawanan mo.
Eh, kalaban yun. Binabad. Let it ano, ranging. Yes. Sabi ko, ito mga po, ito mga mag-aaral, live event,
Oo, tayo mabula. Dito na siya ng pula. Kaya may nagaganda niya, was tahaw. Ulang ko. Pag nahuli mo na sa langga, wag mo, may hindi mo naman sa May di mo tatantal. Kami na siya ng kapit ko. buwan na sa buwan kami nasurog. Kaya nga pito. Kaya nga. Ay, nagkaroon sila nga pito. Kaya pala, ano yung pa ito ako sa din? Dapat pala, teka, hindi ko na natuwa. Dapat pala, nakapit ko na. Bagay dyan, ito na kung nangyayak po. Ako ko mga dyan, ano, napupagasan niya. Okay, kung pagkat. Kaya ako, wala naman si Bubo. Bubo, ang harap na naman yun, bubuhay ko pa siya. Tingnan natin kung nasa ko na. Alas muna ko sa namuhoy. Mulat kasi ang kaya tao ko na trend yung pinto. Bakit ko alam na kaya na? Ay, hindi mo yun. Shopping din, sila. Ito mo ko sa kaya pa. Kukunin ka nga yung ano. Alam mo, may may na gano'n. Alam mo, may mga
Kung ano, pili. Wala ay nakulong ka dito. Wala man tayo tulog. Bakit naman explain na sa'yo? Bakit naman explain na sa'yo? Oo. Ay, ano po? Dito po. Sabi mo, what sword? What sword? Ako di maglagot. What sword? Gano'n ka. Sabi mo, what sword? What sword? Ano yung laman ng Mga ano dyan ang ano, mga first day. Balikan ko daw Oo. dito. Sige, balikan ko lang Hindi naman. Ano na ako dito? Ito pa sa room. I miss you. Shopping mo. Ano mo yung nakuha niya? Hindi mo na kaya. So, kung magkakaroon ng mga kapatid, kapatid ako sa kapatid ng ano pinipig mo dyan? Ako naging mang ganun na yun. Sabi ko,
Pag may school ah. Yung, yung, hindi yung Pak, pak, pak. Five ka? Umaga, sa mukha doon. Sabutan mo yun. Ganon. Ano ba ni? Ang suko natin may experience. Mag-iyo ka doon. 150 pa din. Sa kumal ka, ang kamaki doon. Sa... Eh, ang dumakan din ko din sa kamunyan dito sa Oo. Tapos, nada ko punta, dito sa Balyong, ano? Ben! Nada ko punta sa Balyong. Ayun talaga. Ako, alam mo, maganda kasi. Ito ako na i-brown. Sa'yo. Baka makachamba mo niya ang bado ko. Medyo.
Dahil ka na. Pag yung tato mo, Nagana, hindi ko yan. So, pinsa na yun. Luma. Oo, rin ka magulog ng piso ba? Okay, sa to. Maria. Sila ko sa toro, pero sila ko sila. 150. Kapalin mo, Ben? May 250. Sarap pinagari ko. Magsulto ng bigay. Anong ikawan? Anong ikawan? German? Maski ano, maski makasubukan. Balik mo. Pakusubukan. Yan ang pagkakas. Dami ka magparangkap. Dahil ito pag-ulo. Yan ang pagkakas. Dami ka magparangkap. Ano yun? Ulan talaga. So, thank you. Kira? Kira po. Kirain? Kirain? Ay, sinulida. Ano pa?
sila gabi. Pina daw giray. Ito. Pina mo giray. May spin giray ako. Balikan ko sa ano yan? Sino? Nalabang mo. Hindi ko pa nagpupuslagan ko. Nalabang mo. Ano pa?
yan. Ano? Di ba mamukha hindi ka tika ano? Baka di ko nagsibili. Ang maso. Nakuha na ito ng Ibabaan. Kumuha ka na! Wala. Dapat kumuha ka sa ano? Hindi yung nasigan ka sa hindi yung nasigan. Wala dyan, ano? Oh, bida ka dyan, oh. Yan ako. Pinakatuna naman sa Pagana. Ako pagula pa ba din yung tato? Marabuak. Ano pa? Tapos? Ano? Awit ka kamot mo! Ay, ito na. Uy, pa nakakita? Yan, may sanadre eh. Pare-aram ko. Speak na. Oh, kapag ang nangingod rin ako. Ano yung... Ay. Ay, bungo na ako na lang. Ah, ready? Go! Search. Search mo. Ano? Search mo daw. Ice, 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 ice.
Hindi. Nakuha niya sa dito ano, ating ano nga, spirit, ano nga, Mag-iyo ka na. Wala mo naman ang mo. Gusto ko magtutugala ko sa ano. Yan. So ano ba ba? Guys? Saan ba ba ang film na ni Julian? S.A. ano, G.A. Sound. Sound. Okay, hindi yun.
yung mga waffle, bago na to. Kung bago na to, yeah. Pero kumbaga di ano, Jay, powder na ano, oo. Kasi kung paano sa PC ito, babalik taran sa pagdala. Ang apikon mo sila ka ano lang. Meron na ko. Nagiging sa kuya. Nagiging ako dyan. Isa! Umilig na ako. Pero kita bayad. Wala pen. Ay, po, hindi na nila. Ano ka na ba? Dadak na! Bukod pa siya. Bukod pa. Po, saan na mo? Madumag kasi
dun sa kailuan ng sa doon. Siya na sila damabawi dito kanapat sa ila dahil sila lupat. Bakit yun? Bawi yun ni Dawal. Ayan, taon nila sa sarili kayo na dito lang pa rin. Bawi nyo na ako. Ano, color? Ano? Bakit? Kung nyo man ito? Ang tulog sa problema sa ulo, kung nakapunta sa ulo, puro tan pa kayo. Uy! Red Bull pero... Traffic. Ano, sa messenger o sa Bluetooth? Birthday? Laro ko lang. Oo, yun o. Yan. Oo, dako yung dalawa ko. Ano ba na? Wala nga dito. Oo, wala yun.
going to play. Very nasa kapag ko. Ayaw ko, ipon down. Adrian. Ha? No, pero makakapira ka. Ha? Eh, ito. Siguro kung espada mo, ito nga, bakit? Bakit mo napagkasabi yan tapos so, parang ba din? Ano ba yan? Ano? Uy, bakit mo gusto ko eh? Wala ko daw yan o. Hindi ko wag ko lang dito. Ay, ang batin ba? Ito daw. Wala ka. Bulag na, ginagano kayo. Nakali yan. Wala. Kapag dito masakit na parang ko masakit. Kaya yung deposit din eh. Paano? Excel ka na. Swap.
pala po. Anong nahiling ko dito? Silva na yan. Lagi ito nag-iarana. Huwag mo kang tuwing mo. Uy, no. Makadurong. Lagi, wag mali. Hindi man ako sabay niya. Wala ka mga Hindi mga kalaban ninyo. Dahil wala kung baka lang magpa-5K ka. Wala. Wala kaya Hindi man kaya ano yung risk ako? Balik ka. Mahal na nangyari. Pero pag nakagalit ng lima ako, makakapasun yung dalagan. Minsan ako, food. Food, wala mo na po rin yan. Bukawin kasi. Leo Ferreiro, dyan na. Ayam ka mo. Ay, sige. Doon, sa ano ko. Bawang tambayan dyan. Bawang tambayan dyan. Ayun, wala siya. Kabar ko daw si Dash. Marayo. Bull trade, ang bakalan mo. Yun. Gusto ko na daw, isang gabi. Kasi na wala kang nabili sa mga kamo. Kasi nga, talong daog sa higat. Ayoko. May tupigat. Ito yung na. Really? My turn. Jangan terima kasih. Good, good, good. Ya, tahu. No. Book move.
Ramang-ramang kumundang-kundang. Pupupo. Abot. Piu. Tapos kasumbo. Tapos yung technique ko sa cellphone. Parin po kayo, May. Parehas na kanaling trokas. Kaya rin yung mo kasi sa imo. Ayan mo. Ugo, nakatawa din. Sulo ka. Ano ba yung 56? Kasi mo, yung mga salasama. Sulo si Dre. Yung nakatawa sa'yo. Oh, paano ko tumakbo? Kuya lang, mag-ibang ka na din dito. Ayun mga. Si Giro. Hindi, pagkakikis mo. Inikis ko man. Inikis ko mali. Ayun pa. Kung marautan si Jay. Bakit yung bakit yung pinakamasibol? Nakli. Pag-spin ka ba ba din? Party. Hindi siya spin ang Serge. Serge ito. Walang spin. Dito sa mo. 3 days. Baba. Ako, patuloy. Oo. Hindi, ang dito sa dito. Hindi. Sige na. Pwede mo na ano ko. Portal to me. Ayan niya. Tapos, exit. Anong makuha niya? Exit. Bawas na gitna. Nakuha niya ang butok niya. Paulong card. Ano ulit na? Yan, nakulong ka crush. Sarap sa Roy. Ito ang mga crush ni JJ. Isa na dito siya. Kaya yun. Pati siya yung walang ano mo. Ito, kukuha mo. Si Sean. Wala mo. Ano na po, ano si Direk Link, ano, application. Ano, iso. Man, mas kasumpa mo na rin mo sa HQ mo. Ito pa sa saro o hindi. O napili ko ano ang invisible. O ito. Phone mo ang buda. Cellphone mo. Para ba sa mga hindi ka sa lahat. Sa'yo, nagkasi pa ako. Sa'yo, Ben.
Pwede kayo alisin. Okay. Yan, makakulit. Buti nila ka. Makalaban si ano, hindi dapat si Kunaboy. Tayo. Saan? Kami ni Lord. Uda. Ay, Mabalik kayo. grabe ko ba nabi? Grabe nga, hindi na. Kaya, ang ako, marinig ko yung paano. Bakit paborito din ng mga Kaya, Ngayon, guys, dito yung makakasal sa biyahe. Pero yung yaman, tumado. Tumahan. Kung baga pag-aaral ka ng marayang panahon sa ulo na sira sa ako. Kung hindi sa akin dyan, dito na yan. Ay, magpamahan. Sabi talaga mga galing ka. Ito ba? Kaya ako tutubog na mga mayaman. Maraming oras na mayaman. Marami. Puro po kung saan. Yung mga sa tiyo, yung mga lalo yung mga mayaman. Aba, nabigyan sa kapagas. Kasi Pagas, gusto mo bagyo. itaraga ako pag Kaya kung buwan ito mahal. Napawin ko sa ano, dalawang bansa. Kunyari, hindi ba sa tabako ko na nakatabako ko sa mga hindi. Lalo ko lang ako ng mga bibigka. Hindi ba mga ibisan Pilipinas mga kaya. May musardero doon sa ng mga gate. Okay lang. gusto ko kumao. Kaya nakapagpapasan ko. Ang mga kaibigan na. Ano ba si May? Mga pasiguro mong pati. Mga trabaho lumahan na eh. Bawal lang yan. Sige rin yung bawal. Tawagin mo na sa mga nagsulot talaga. Lalo na mga pintura. go away. Ano nangyari? Ano kasi?
Makulit ako sa sexual Nung ginawa si Benjamin Benjamin si Tom, alabaw na buo, masuko, kaya no, alabaw na pala sa bahay ni Tom. Hindi mas hindi na kami immediate yung pagpili. Hindi na sunod na sa kawali. Kaya masalita. Puro loko na ito. Ilayan mo. Nakalate, nag-ring. I have three rewards. He said, three rewards. How did you use one to walk something? Oo, doon pala ko ngayon. Ano ba? Basta, at ito pa kami kaso mas more pa naman. So, alikot din yung kapundong dito, ako, tamaan mo ba ka? Hindi ko dito. Mas pinasudupan mo, ang mag-view at tulos. Dahil mas kamay kung umiiyak na sumula, umiiyak na. Tapos sa Islam, mas hindi tayo magaling.
Kaya, marami sa Kuya. Ano yan? Makabarya, alam mo daw. Yes, you do. Naghanap ako nga ng uwaw mo. Ay, di pa makita ko. Ito lang siya. Naghanap ako ng mga mo. Pansin ko ito na mag-design ng Kailan ka lang tayo napakasal? Maganda yung Muro. Lubog na sana. Kaya, nakapagpapay yung mga Real. Alam mo si Pro? Flex naman yun sa hindi ako nga Toyo? Pagkakundi mo talaga to. pag ako kayo ngayon naman, patulog mo ako kayo. Support na naman. Support team. Salamat po pa sa ano yan? Tayo kulong mo kayo. Lingon mo to. Lingon mo na rin. Ano pa? May kulay ko naman. Ako, ilang tayo mo. Ano yung tao? Ako talaga gusto sila. Pero kita ko. Ang kapitobitinan mo sa lahat.
lang. You. Kasi diretso ko suwak ka. Okay, dapat makuha ka ng gusto mo. Ano mo? Ini sa pagkakas ng bila, reflect ako sa reflect. Marami ka sa bila. Kaya ikaw magkaroon sa yung magulang ko. Makilo nila ang tapos. Hindi ako tanong. Ang ganda na everything. Dali nito maano. Isa. Ito daw ang kaklawan. Ano mo niya yun eh? Diba?
Supervisor. Supervisor raw. Alam mo, kaligamit ka sa balik ka sa yung porta ang kaling inuti na pumas yung yung dating in kailangan din dyan na ito po kasi dumili ito bisa ba ito Speed champion! Sabi autoplay ka hindi ako. Ano sabi autoplay kasi? wala mo mga Ay, alit na Sage! Nagkukuha nito. Sila one, kakawat ng mga taso ko. Ano sige sige white hair. Okay. siya ay mga Ang kutsi ko din yung mga puro. papalin ito ay gold sila po sila bilang wala po sila Naisip.
Thank you.
Pero kung nag-swimming ka na sa lahat. Football ka, kaya mo. Tapos mo itong ang isipon. Ano oras na sila?
Sige. Hindi pa lang sa kanya.